What's up sa inyo mga ka-leach? So, Papa Jack Moto here and welcome back sa ating channel. And for today's video, magkakabit tayo ng ating Heng White Bolts dito sa ating NMAX 155. So, set na yung kinuha ko dito sa ating front fender, disc brake set, tsaka sa fender set. So, unahin muna natin tong fender. So, gagamit tayo dito ng Allen wrench. I'm not sure lang sa size nitong sa fender bolts. So, ayan yung size. So, ginamitan ko na lang din siya ng wrench na may ganyang bit para mas may puwersa. Ayan. So, apat na bolts yan. Ang size ng pinalit nating heng is 6x25. So, ito na yung bolts na 6x25 na big head, 4 pieces. So, fine thread, tapos big head. So, ganyan yung itsura niya mga kalits. So, kabit natin. So, next natin dyan is yung pinaka-lagayan ng cable holder. Tsaka itong ABS sensor na bolts. So, ang size ng ABS sensor is 6x15. While yung sa taas na cable holder is 6x10. So, ito yung sa ABS sensor, 6x15. Fine thread din. So, 10mm yung pinambaklas natin sa stock. Pag ikakabit mo na siya is 8mm na yung sa heng. While itong sa cable holder is 6x10. Fine thread din yung sa heng. Same din, stock is 10mm pag binaklas. 8mm sa heng. Alright, so ang next natin is itong caliper bolts. So gagamit ka lang dito ng special tool. So ang tawag nila dito is flower na Allen wrench. So ito na-purchase ko dito sa Lazada. So Flyman na brand. So isang set siya, wala akong makita nung isang specific na ano lang eh, na wrench para dito sa bolt na to. So gagamit tayo ng T50 na flower wrench. So ganyan yung sa front. So take note lang, magkaiba yung sukat ng front sa rear. So 10x25 yung front caliper bolts. So fine thread din siya. So next is itong mga disc bolts. So, dotted design yung pinili ko. Medyo old school na yung spiral. So, next na natin dyan, itong bleeder, banjo, saka caliper pin. So, I'm not sure lang sa bleeder and banjo if ano yung procedure na gagawin natin para hindi na tayo mag-bleed. So, mag-take chance tayo dito. Gawin natin is mabilisan na pag-install. So, size nito is 8mm. Ito na may extender. Yung tumagas dyan. Ayun na nga, meron na nga. Mabilisan. Magbabalik mo ang damit ko na. Pamodali na kayo.
Oh, yung tumulo, make sure nyo lang na malilinisan nyo siya. It's better gamit kayo ng brake cleaner o kaya ay tubig na lang. Tubig na may sabon. Oh, next is yung banjo. Balik muna natin itong cup. Pag ito walang preno, magbibid tayo. Sa banjo, 12. Ito possible, may tutulo dito. Kaya kailangan mabilis ang palit. So yung copper washer, ilipat natin siya. Yung nasa stock, ilipat natin sa peg. Meron pa yun dun isa. Ayun. Ito. So nasa ilalim siya na ito. Okay. So last is itong caliper pin. So tatanggalin mo muna to. Atake mo lang yan. Saka ito. Tapos pilahin mo na to. Gamit ka ng pliers o kaya long nose. So palitan natin siya ng hang. Ang caliper pin. Kasama na rin siyang lock. Ayan, ganyan magiging itsura niya. Okay. Medyo parang gumagalaw-galaw nga lang. So, moment of truth. Check natin walang preno. meron. Alright. Meron, guys. Alright. So, ayan na yung ating set sa ating white bolts na hang. So may mga kulang pa tayo, like for example sa axle, saka yun dito sa ABS sensor. So next natin is yung rear. Let's go. So dito sa rear, konti na lang to eh. Dalawang caliper bolts, bleeder, banjo, saka caliper pin. Tunayin natin dyan yung caliper bolts. Sunod na yung bleeder, banjo, tapos last na yung caliper pin. Caliper bolts is 14. So yan, mas mahaba. So 10 by 30. So last na lang is yung mga ito, this plate. So may mga kulang pa tayo, like ito saka ito. So next na lang yan, medyo kapos na sa budget. So yan, nakabit na natin lahat ng mga disc, yung sa disc bolt, sa disc brake, caliper bolts, yan, caliper pin. So update lang din, still may preno pa rin tayo sa rear. Yun nga lang, medyo naubos na yung ating brake fluid. So hindi ko pipigain to kasi magpapump yan. Papasukin ng hangin. So as much as possible, dagdagan na natin siya. So good thing lang din kasi is almost na yun. Hindi ka na pasukin ng hangin yan. So once na pinasok ng hangin yan, magkakaroon ng problem ang ating preno. So dagdagan ko na lang ulit. Alright, so tapos na yung ating project hang bolts sa ating front disc brake, caliper bolts, and also sa ating rear. So
So, angas mga kalit. So, do may mga kulang pang part, especially dito sa ating axle saka sa ABS sensor. So, I hope this video helps you mga kalit. So, if gusto niyo mag-DIY, kung sakaling, yan, kapag-desisyonan niyo na kayo lang yung gagawa, so, mas makatipid kayo sa labor, then, link na ilagay ko na lang sa description para kahit paano. Ma-check nyo kung magkano yung magagastos once magsiset kayo ng ganitong klaseng bolts sa inyong NMAX 155. So, until next video mga kalidso, Papa Chuck Moto here. Peace out.